Start ulit mo. Gusto niya demo. Kaya yun, no? So, descaling niya. YouTube ko to. Dissolve niya po yung isang ano niya. Isang plastic niya mismo. Dissolve niyo siya sa tubig. And then, halo niyo siya dito. Then, add water po hanggang dito na. Meron naman siyang label. So, magkahalo yung descaler niyo. Then dito po, long press nyo to, dalawa. Ang dalawa po. Press nyo sa gitna. Yan na. So maintenance mode. So ito po yung enter nya. Then temperature ng coffee. Ito yung selection. Ito po yung save nya dito naman. Pag nakapag-select ka na po. Then, kung ililipat mo naman siya na ibang program, ito rin po. Ito yung timer naman po nung, ano nyo, nung standby mode. Then, ito yung contrast. Ito po yung water hardness niya. Paki-check always dapat naka-1 yan, ma'am. Filter po ng coffee, pero wala naman siya, sa water, wala naman siyang filter. Kasi filtered naman yung ginagamit niya. Ito ma'am yung sineselect kapag kailangan nyo i-descale yung unit. Ang start niya, andito po sa side. Ito yung start. Ito yung escape niya naman. So start. Hanapin niya ngayon yung descaler nyo. So dissolve nyo na dito yung descaler. Tapos buhos nyo na dito. Then lagay na kayo ng water hanggang dun mismo sa guhit. And then tsaka nyo siya i-start dito. Pag-start yan, ma'am, lalabas lahat dito ng tubig niya. Nung buong to, kailangan ubusin niya po yun. After niya ubusin yun, lalabas naman siya as wala na siyang tubig. So, mag-refill ka ng panibago, pupunuin mo to. Hanggang rim. Hanggang dito po. Okay. Punuin mo yan, sir. Tapos, start mo ulit. Kasi mag-i-start yan dito ulit. Descale ka ulit. No, sir. Banlaw na yun. Banlaw. Now, sa descaling niya po, habang nagdi-descale siya, paunti-unti kasi yun. Tapos, dalawa yung nalabasan niya dito, tsaka dito. So, depende sa kanya kung saan yung nalabas yung tubig. Parehong pwedeng lumabas yung Yes, tubig. ma'am. Okay. So, pag naglagay ka ng container, ma'am, dalawa po. Two containers. So, Okay. yun lang, ma'am, hanggang matapos. Tapos, lagay ka na ulit ng tubig. Magpapanlaw siya. Oo. Papadlaw muna. Opo. Laman-labas naman dito, ma'am, yung ano niya. Kung Kung matatapos tapos na na. po o hindi pa. Okay. So, I yun think na. so. I think I understand. Tapos, escape niya, ma'am, dito po. Pagka-cancel. Parang sa cellphone, no? Ngayon, Okay na po siya, ma'am. Other news. Next. na-video ko ba? Yes.